Bayan ng Villasis ay kabilang sa ika-unang klaseng bayan sa lalawigan ng Pangasinan, Pilipinas. Ayon sa senso noong 2020, mayroon itong populasyon na 65,047 katao. Ang Villasis ay tinatayang nasa 172 kilometro, 108 milya mula sa Maynila. At tinatayang nasa 67 kilometro, 42 milya, mula sa kabisera ng lalawigan Lingayen. Ang Villasis ay isang bayan ng pagsasaka na matatagpuan sa tabi ng Agno River. Ang mga hangganan nito ay ang mga bayan ng Malasiki, sa Kanluran, Urdaneta City, sa Hilaga, Asingan, sa Silangan, at Rosales at Santo Tomas, sa Timog. Nasa pagitan ng dalawang mataong lugar, Urdaneta City at Rosales, ang Villasis ay isa sa pinakamabilis na umuunlad na bayan sa lalawigan. Lumalago rin ito sa mga taniman ng palay, mais at tabako. Ang mga maburol na barangay nito na nasa kahabaan ng hangganan ng Malasiki ay isang mainam na lugar para sa mga developer ng resort at agri-negosyante. Ang pagiging naaabot ng bayan sa lahat ng uri ng transportasyong panglupa ay naging sanhi ng Villasis na isang mataong sentro ng kalakalan at komersyo. Ito ay intersected ng Manila North Road mula Hilaga hanggang Timog, na nagpapahintulot sa lahat ng mga pangunahing linya ng bus na dumadaan sa Manila Region 1 car ruta na dumaan sa bayan 24 na oras sa isang araw. Ang mga pangunahing pananim na pang-agrikultura ng bayan ay palay, mais, kamoteng kahoy, at iba't ibang gulay at prutas. Ang pag-aalaga ng hayop ay isa pang kabuhayan ng mga taong bayan na nag-aalaga ng manok, baboy, kambing at baka. Mayroong 56 na rehistradong small to medium size na industriya sa Villasis. Kabilang dito ang mga rice mill, industriya ng metal craft, produksyon ng semento, pag-aalaga ng manok at mga piggery at isang planta ng yelo. Mayroon itong bagsakan, isang drop-off point para sa mga prutas at gulay at iba pa. Ang bayan ng Villasis ay nahahati sa 21 na barangay. Ikaw na nanonood kung taga Villasis ka. Saan barangay ka nakatira at ano ang iyong kwento? I-comment mo lang sa baba. Just once, I'd like to make it, and there'd be tears of joy, the tears of loving arms. Come on, and she cries at night, and she